So, kamusta Pinoy vlogger? So, gusto ko lang i-share sa'yo kung paano dumami yung views gamit lamang ang Facebook groups. So, actually, nandito tayo ngayon sa video analytics ng isang video na in-upload ko 2 days ago. And most kasi ng mga nag-a-ask din sa akin kung paano ba magkakaroon ng subscribers, paano ba magkakaroon ng views. Ito rin ba yung nararanasan mo na nag-upload ka ng video pero walang view, walang subscribers dyan sa video mo? So, gusto ko i-share sa'yo kung paano ko nagawa na kahit 2 days ko lang in-upload itong video na to, nagkaroon ako ng 5 subscribers, pati 66 views. Pwede na rin yun, 'di ba? Para magsimula lang yung channel mo. So, paano ko ba ginawa to? Itong video ko kasi tumutulong to sa mga gusto matuto ng online marketing or ng mga Pinoy YouTubers or vloggers. No, basically, tinuturo nito kung paano mo may rank up yung videos mo. Pero yung problem kasi kapag nakarely ka lang kay YouTube, di agad mapapansin ni YouTube yan dahil bago pa lang yung channel mo. So, ano yung pwede mong gawin? Ang pwede mong gawin, pumunta ka sa ibang social media platforms. So, yung ginawa ko dito, pumunta ako sa Facebook at naghanap ako ng mga groups na sa tingin kong matutulungan nitong video na ito. Okay, so parang ganito, 'di ba? Ito yung video ko. Ito yung analytics niya. Kung makikita mo yung traffic sources niya, karamihan is external. Pero nagkaroon siya ng plus 5 subscribers. At yun, magandang indication yun kay YouTube na maganda yung video. Yun lang naman kasi kailangan mong patunayan kay YouTube na maganda yung video mo para i-recommend niya, para ipakita niya sa social media platform niya or sa platform niya. Kaya makikita mo, nagkakaroon na siya ng traction kahit 2 days pa lang tong video na to. May YouTube search na, may suggested videos. Kung makikita mo, tong channel na to, 26 subscribers lang. No? So, hindi ko nagagawa na porket marami akong subscribers na boost up agad. No? So, ito, galing scratch talaga to, mano-mano talaga ang paggawa nito. So, kung ikaw nagsisimula ka pa lang talaga, pwede mong gawin ito. Okay, so ang ginawa ko, yung video ko na yon. So, ginawa ko, kinuha ko yung link na yan, tapos pumunta ako sa mga Facebook groups. Actually, meron ako sariling Facebook group at dyan ko pinost, at ito kasi yung mga tao na to, interesado rin sa paano yung online marketing, paano gamitin si YouTube. Pero, ang pwede mong gawin kung wala kang ginawang Facebook group, pwede ka pumunta sa Facebook groups at maghanap ka lang ng mga groups, no? Let's say, yun na nga, since ang video ko is nagtuturo sa mga YouTubers, pwede ka maghanap ng mga community sa Facebook ng mga YouTubers. So, sabihin natin, YouTube Philippines. Ayan, YouTube subscribers, ganyan. Pwede ka sumali sa mga ganitong klaseng mga groups at dyan mo i-promote yung mga videos mo. Kung makita mo yung mga vloggers na nandito is talagang nagtutulong-tulungan din sila kung paano nila i-grow yung YouTube channel nila. So, sa tingin ko, kapag magtuturo ka ng about keyword research, magtuturo ka about YouTube search, I think makakatulong to sa mga tao na to. At doon, pwede ka magkaroon ng malaking boost or magkaroon ka ng boost doon sa video mo para magkaroon ka ng good points kay YouTube, no? Kasi papanoorin nila kung makakatulong sa kanila. So yan, pwede mong gawin yung simula para i-boost up yung videos mo para magkaroon ng initial views, initial subscribers. So sabihin natin gamer ka, pwede ka maghanap. Let's say, PlayStation gamer ka, gumagawa ka ng gaming videos dyan sa YouTube mo. So, pwedeng pumunta ka sa mga PlayStation Philippines na groups. Ayan, yung mga ganyang groups, no? Pwede ka sumali sa mga ganyan at pwede ka magbigay ng mga tips regarding sa PlayStation. Kung yun yung ano mo, yun yung topic mo sa channel mo, di ba? Pwede. So, sa tingin mo, itong mga tao na ito na avid gamers or talagang mahilig maglaro ng PlayStation, sa tingin mo, magiging interested ba siya kapag gumawa ka ng isang video review about a PlayStation game? 'Di ba? Pwede, 'di ba? So, ganun. So, yun lang naman kailangan kasi makonekta mo yung video mo dun sa mga interest ng mga tao. At yung Facebook groups, isa yun sa pinaka magandang tool na pwede mong gamitin para makakonekta dun sa mga tao na yun. Okay? Kasi kapag nag-rely ka masyado rin sa YouTube platform, medyo matagal siya. So, kailangan lang kasi yung mga videos mo, magkaroon lang siya ng initial boost para makita ni YouTube na meron palang ganitong video. Kasi kailangan mong parang gisingin Kailangan mong gisingin yung algorithm niya, kailangan mong gisingin yung sistema ni YouTube na meron kang video. So, para magawa mo yon, kailangan ikaw mismo yung maghahanap sa mga tao na sa tingin mong magiging interested dyan sa video na ginawa mo. Kaya kapag ito, yan, sa tingin mo, nag-share din sila ng mga videos dito about PlayStation. So, baka yung YouTube video mo, pwede rin makatulong yun sa mga ganyan. So, yun yung pwede mong gawin. Maghanap ka ng mga Facebook groups na sa tingin mong interested doon sa video na ginawa mo. So, let's say, nagga-gardening ka. So, baka pwede ka maghanap, Gardening Philippines.
Pwede ka mag-join sa mga group na yan. Ayan, backyard gardening, organic gardening yan. Mga Pilipino pala, merong mga groups about organic gardening. Kung ikaw, nagva-vlogs ka about gardening, pagtatanim, or pag-aalaga ng mga halaman, pwede ka mag-join. Pero make sure na basahin mo muna yung rules nila para alam mong compliant ka. Kasi may mga ibang groups na ayaw nila yon, okay? Kaya punta ka lang doon sa mga public group or sa tingin mong okay lang sa kanila. Yan, para marami tayong matutulo. I think okay sa kanila nag-share ng mga videos sa ng mga tips. Okay? So, yun yung pwede mong gawin. So, let's say nakahanap ka na ng group, ano yung pwede mong gawin? So, parang ganito yung ginawa ko sa akin. Kasi sa akin, gumawa ko ng sarili kong group. Okay? Pwede mo rin gawin yun. Gumawa ka ng sarili mong group na nag-compile ka ng mga community sa videos mo, sa mga ituturo mo. Let's say, yun na nga, gamer ka, pwede ka gumawa ng group about Mobile Legends. Pwede ka gumawa ng group about mobile gaming. Pwede ka gumawa ng group about PlayStation. Gumawa ka ng sarili mong group. Tapos, pwede mo invite yung mga kaibigan mo doon na interested din. Paano mo ipopost yan? So, maging tao ka lang, no? Pwede mo sabihin, hi, kamusta? May ginawa akong video kung paano mag-rank up sa YouTube search. Kung gusto mo rin ma-rank up ang video mo, pwede mo i-apply ang tips na ito. Okay? So, yan. Okay? So, pinopromote ko talaga yung mga YouTube videos ko para magkaroon ng main traction. So, ito, once again, ito, para to sa mga nagsisimula, yung wala pa masyadong maraming subscribers, wala pa masyadong viewers, pwede mong gawin tong simula. Talagang kailangan mo i-push mo yung channel mo, i-push mo yung videos mo, lalo na't wala kang initial subscribers. Yung mga iba na talagang nag-upload agad, marami agad subscribers, marami agad viewers, dahil marami na sila na subscribers. Pero kapag nag-uumpisa ka pa lang, ito yung pwede mong gawin na unti-unting steps para dumami yung mga subscribers mo. And by the way, no, kung gusto mo ba yung mga ganitong klaseng mga training, make sure na mag-subscribe ka diyan sa baba. I-click mo yung subscribe button diyan sa baba para makatanggap ka ng updates mula sa akin kapag nag-release pa ako sa iyo ng mga ganitong klaseng training, no? Na step by step kung paano ko gino-grow yung viewers ko, gino-grow yung channel ko. By the way, nagkakaroon ka ba ng idea mula dito sa training na to? So make sure na i-click mo yung like button dyan sa baba para malaman kung nakakatulong sa yung mga ganitong klase mga videos para i-grow yung views mo and subscribers mo dyan sa YouTube channel. Nagsisimula ka pa lang ba dito sa YouTube journey mo? So make sure na i-click mo yung YouTube video na hinanda ko para sa'yo. Ituturo sa'yo doon kung paano ka magsisimula sa YouTube step by step. Make sure to click the subscribe button para makasama ka dito sa ating Pinoy Vloggers channel. So once again, I'm Raymond Tabakin. See you again sa next video.